Salamat po, Panginoon, sa umagang ito, sa itong pagkakataon na nagtipon-tipon po kami sa inyong harapan upang makinig po kami ng inyong banal na salita at makaroon po kami ng banal na fellowship sa pangalan ng Panginoon Yesus Kristo. Samahan niyo po kami sa itong pakikitungo sa namin sa isa disa upang makaroon po kami ng kagalakan kaaliwan at kalakasan sa pamamagitan ng salita mo at fellowship na ito. Nung nagtungo po kami sa kapahamakan, iniligtas niyo po kami mula sa walang hanggang kaparusahan at mula sa walang kabuluang paraan po namin dating a uh, pamamuhay at lumalakad po kami sa panibagong buhay ayon po sa inyong dakilang kalooban. Uni, dumadanas po kami ng maraming pagsubok at tukso ng salibutan. Kung walang tulong at gabay ng Panginoon, hindi po, wala po kaming kakayahan na madaig ang salibutan ito humihingi po kami ng tulong at gabay at kalakasan karunungan na ipinakaloom niyo po sa amin araw-araw. Itong bagong taon 2024, naniniwala po kami, Panginoon, na may napakahalagang layunin at plano ng Panginoon sa bawat isa sa amin dito. Nawa ang maluwalhating layunin mo sa buhay po namin ay matupad sa pamagitan ng pagsunod po namin sa inyo. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen. So buksan po natin ang ating Biblia, Hebrew chapter 11. So Hebrew chapter eleven, verse six Paul. So Hebrew chapter eleven, verse six. So, basayin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kaluktan ng Diyos. Sapakat ang sinumang lumalapis sa Kanya ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay katimpala sa mga masigasik na humahanap sa Kanya. So... Uh, Nagpapasalamat po ako dahil uh, mula nung ligtas po tayo uh, hanggang ngayon, uh, patuloy po tayo ginagabayan. Patuloy po tayong ginagabayan uh, ng Diyos sa pamaygitan ng Kanyang uh, salita. Kung walang salita, kung walang Biblia, so uh, mahirap uh, lumakat po tayo ayon sa kalooban ng Panginoon. Madali po tayo malilikaw kung walang gabay at tulong ng banal na uh, salita. So, uh, alam po natin uh, na kung, kung nasa Biblia, ah, uh, Nakikita po natin tungkol sa uh, Diyos ng Ama, tapos Diyos ng Anak, at Diyos ng Holy Spirit. So, God of Father, God of Son, and God of Holy Spirit. Ano pong ibig sabihin? May tatlong Diyos o isa lang ang Diyos? O isa lang ang Diyos. Isa lang po, isa lang po ang Diyos, pero uh, yung position ay tatlong position. Diyos ng Ama, Diyos ng Anak, Diyos ng Banal na Espiritu. So, mahirap ito maintindihan po. Kaya ito po yung tinatawag na Trinity. Uh, Trinity. So, yung tricycle, ilan po ba yung gulong ng tricycle? Tatlo. Yung bicycle, dalawa. Kaya yung three, tri, tri meaning tatlo. Kaya yung trinity ay tatlo pero isa, unity. Yung tri plus unity, ito po yung uh, trinity. Uh, kaya sa Bible seminar po natin, kapag uh, noong umaten po tayo sa Bible seminar, hindi pa kilala po natin yung banana spirito. Hindi pa rin po kilala kung sino si Jesus Kristo. Kaya yung unang pag-aaral po ay patungkol sa Diyos ng Ama. Creator mo na. Diyos ng Ama, yun po yung unang uh, pinag-aaralan po natin. Kung paano uh, nilikha ng Diyos ang mundong ito. Tapos kung paano po siya uh, So, naghari sa kasaysayan ng mundong ito Kung paano po siya na, na, namahala sa buong kasaysayan, uh, yun po yung unang pinag-aralan po natin, God of Father. So, Amang Diyos, tawag po natin, Amang Diyos. Hmm? So, session 1, 2, 3, 4. Tapos, yung final session, session 5, sino po yung pinaka-topic? Jesus, okay? yung Diyos ng anak. Okay. Pero si Jesus po ay God mismo. Kaya John chapter 1 verse 1 sa simula ay ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Salita ay Diyos. Pero yung salita ay naging tao. Si Hesus Kristo. Kaya Uh, pinag po uh, doon po natin na unawaan kung sino si Has Kristo, kung ano po ang Kanyang ginawa para sa atin. Yun po yung kaligtasan. So, nung nakilala po natin ang uh, Diyos ng Ama at Diyos ng Anak, So yung kaligtasan po ay galing po sa pakaunawa o pakakilala tungkol sa itong dalawa. So kaya so John chapter 17 verse 3, yung buhay na walang hanggan ay sa pamagitan ng pakakilala sa Amang Diyos at kay Has Kristo na kanyang sinuko. Okay. Bula nung ligtas po tayo, sa ating pamumuhay krisyano, sino po yung kinikilala po natin? Sino po yung uh, pinag po natin tungkol sa banal na spirito? Dahil siya po yung gabay at tulong sa uh, atin habang buhay pa tayo sa mundong ito. Kaya, yung topic po ng tuwing sermon, napansin niyo po ba? Yung topic po ng uh, Sunday sermon, lahat po ng mga sermon sa church po natin ay patungkol sa itong tatlong lagi. Tungkol sa Diyos ng Ama, Diyos ng Anak, Diyos ng Holy Spirit. Okay. Ito po yung lahat. Okay. Ito po yung lahat. Topic sa Biblia. Kaya dapat lumago po tayo sa pakakilala sa Diyos. Yun po yung pinakakayamanan sa ating buhay. Kaya verse 6 po, Kung walang pananampalataya, hindi maaaring kaluktan ng Diyos, sapakat ang sinumang lumalapis sa Kanya ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay gantin pala sa mga masigasig na humahanap sa Kanya. So, yung topic po natin ngayon ay uh, yung faith. Tapos, uh, you work, okay? So, sabi dito, kung walang pananampalataya, hindi maari kaluktan ng Diyos. Hindi maari kaluktan ng Diyos kung walang pananampalataya. Okay? So, sino mang lumalapit sa Kanya ay dapat sumampalatayang number one. Ano po yung dapat sumampalatayang po natin? may may JOS okay verse six sinumang sumampalataya sa kanya ay dapat sa sinumang ulo sa kanya ay dapat sumampalatayang may JOS so God exists so pangalawa siya ang tagapagbigay ng pala so rewarder sa ta, sa English tagapagbigay ng pala sa mga masigasig na humahanap sa kanya. O word. The word. Okay? So number one, God exists. Number two, God gives a word. God gives a word. Sino po Sino po yung binibigyan ng gantimpala? Masigasik na humahanap sa kanya. Mga seeker. Okay. Truth seeker, mga God seeker, so pwede po natin tawag. So ano ang hinahanap? So, ano po ang hinahanap po natin sa buhay? Yun po yung topic po natin. Ano ang hinahanap natin? Ano ang hinahabol po natin? Ano ang inuuna natin sa buhay? Dahil doon po mayroon po, doon po yung ating puso. Nandoon po yung ating puso. Kung ano mang hinahanap natin, kung ano mang ang inuuna po natin sa buhay, yun po yung puso po natin. So, ito pa po, kailangan po natin pag-usapan. Yung salvation ay isa pamagitan ng pananampalataya o sa gawa. Yung salvation, sa, sa, sa pananampalataya o sa gawa. Dito po yung salvation, meron. Tapos, faith comes by hearing. Okay? Yun po yung tamang proseso. Faith comes by hearing. Kaya para makaran po tayo ng tamang pananapalataya, so dapat makinig po ng mabuti, makinig ng words of God. Habang nakikinig po, doon po doon marating po yung tamang pananapalataya, genuine faith. So, malinaw po yan. Yung salvation ay by faith, through, uh, by grace, through faith. Bakit pag-usapan pa natin yung work po ito? yung work, kung meron kang tunay na pananampalataya, ito po ang mangyayari. Ito po yung fruits. Bunga, bunga ng pananampalataya. Kaya, kung may bunga, kapag may bunga, ibig sabihin, may pananampalataya. Pero kung walang bunga, anong ibig sabihin? Walang pananampalataya. So 'yun po 'yung mga checkpoint po natin. Kailangan po natin suriin po 'yung ating sadili kung meron ba akong bunga ng pananampalataya. Kung wala nga akong bunga, kung hindi ko nakikita 'yung bunga ng pananampalataya, kailangan po natin 'yung check, kailangan po natin check 'yung mismo kung meron ba akong pananampalataya. So, yun po yung mga tamang proseso sa Biblia. So, ano pong ibig sabihin? Seeker. Yung masigasik na humahanap sa kanya. Masigasik na humahanap sa kanya. Seeking God. so may kanta po tayo di ba? Seek first, seek first. so paano yung kanta yung choir? Seek first and God and His peace. so seek first and kingdom of God and His righteousness, okay? hanapin mo na yung kanyang kaharian, yung kanyang katuwiran. Kung ganon, pawang lahat ng mga ito ay idadaktak sa iyo. Seek ye first. So, seek ye first. Hmm? Seek God first. So, anong ibig sabihin? Seek God Seeking God po ay Loving God and uh, seeking uh, God's will, tapos obeying. Gospel. Ito po ay meaning ng seeking God. Hanap. nagahanap, Humahanap. Paghanap sa Diyos. Anong ibig sabihin? Paghanap sa Diyos. Okay. Kung isang tao po ay masigasik na humahanap sa Diyos, ito po yung gagawin po nila. Magmamahal po sila sa Diyos. Tapos, Uh, kung nagmamahal po tayo sa Diyos, ano po ang hinahanap po natin? Yung kanyang kalooban ng Diyos ay hinahanap po natin. Tapos, kapag nalaman po natin yung kanyang kalooban, anong gagawin po natin? Susunod. Susunod. So, yun po yung ibig sabihin ng masigasik na humahanap sa Kanya uh, may kantimpala. May kantimpala ng Diyos. Isang magandang halimbawa po ng pananampalataya ay si Abraham. Verse 8. Sa pananampalataya si Abraham nang tawagin ay sumunod upang pumunta sa isang lugar na kanyang tatanggapin bilang pamana. At siya ay pumunta na hindi nalalaman ang kanyang pupuntahan. So sa pananampalataya si Abraham nang tawagin. Nung tinawag po siya ng Diyos, sumunod. Okay. So ito po yung work, sumunod po siya. Dahil meron po siyang pananampalataya. So, tinawag siya ng Diyos. Sa Genesis chapter 12 verse 1 hanggang 3, di ba alam po natin, Nung tinawagan po siya ng Diyos, sabi po ng Diyos sa kanya, so umalis ka, umalis ka dyan sa lupain ng ama mo at pumunta ka sa uh, bagong lupa na ituturo ko sa iyo. So mahirap ito sundin dahil wala po siyang anumang idea, wala po siyang anumang information o data kung saan pupuntahan. Sabi po dito, pumunta na hindi nalalaman ang kanyang pupuntahan. Wala po siyang idea kung saan siya dadalin. Hindi niya po alam kung kung uh, ano po, kung saan po siya so darating. Kung anong uri ng lupa yon, kung ano nang anong, anong uri ng lupa ang naghihintay po sa kanya, anong uri ng tao, naghihintay sa kanya, wala po siyang idea. Basta umalis at pumunta. Ito po yung, so paano uh, sumunod po siya? Samantalang walang idea kung saan siya darating. May faith po dito. So, uh, naniwala po siya doon sa mga ipinangako ng Diyos sa kanya naniwala. So ano po yung tatlong pangako? Hmm? So lupa, okay? Lupa, lupain, tapos nation. So, gagawin kitang malaking bansa, tapos pagpapalain, blessing. Okay? Blessing. Ibibigay ko sa iyo yung lupain, kaya pumunta ka, luma umalis ka. Bakit po maraming tao ayaw umalis? sa kanilang dating lupain. Dahil sanay po sila sa dating lupain, doon po sila ipinanganak, doon po sila lumaki, kaya ayaw nila umalis. Diba minsan narinig po natin yung mga katuwiran ng ibang religion. So ayaw po, ayaw, ayaw namin sa iyo dahil dito kami ipinanganak, dito kami lumaki dito kami mamatay. Yun po yung katawiran po ng maraming ibang religion. Ayaw nila umalis sa kanilang dating lupain. Dating mga uh, ginawa o tradisyon. Dahil may duda po sila sa promise ng Diyos. Hindi po sila sumampalata, sumasampalataya sa pangako ng Diyos. O hindi malinaw sa kanila, malabo pa yung pangako ng Diyos. Hindi clear, hindi malinaw yung promise ng Diyos. Kaya ayaw pa rin umalis. Takot silang umalis. Takot iwanan yung dating pamumuhay dahil so malinaw malabo pa yung promise ng Diyos sa kanila. Takot. So, yun po yung unang reason. So, pumunta po tayo sa Genesis. Ilagay po natin dito bookmark, Genesis chapter 12. Lumang tipan, Genesis chapter 12. verse 1. So, basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sinabi ng Panginoon kay Abraham, Umalis ka sa inyong lupain, sa inyong mga kamag-anak, sa bahay ng inyong ama, at pumunta ka sa lupain, ituturo ko sa iyo. Sa tingin nyo, madali ba itong sundin? Umalis ka sa inyong lupain, sa inyong sa bahay ng uh, inyong ama. Okay. Sa inyong mga kamag-anak, parang compound, compound po 'yan. Mga sa, sa kapit bahay, tito, mga kaliwa tita, mga pinsan, mga kapitbahay. bahay. Hmm? Yung compound po ng mga kamag-anak. Okay? Safe reason. Pag may problema, So, madali, madali maghanap ng paraan. Pag may problema, maraming malalapitan, maraming maasahan. Kaya safe zone. Pero sabi ng Diyos, umalis ka dyan, umalis ka dyan. Kung nandyan ka pa, so hindi mo malalaman kung ano ang promise ng Diyos. Ito po yung very simple eto po yung very simple story. Para makarating po tayo sa promised land, dapat umalis ka dyan. Kung hindi ka umalis sa inyong dating lupain, paano darating po tayo sa bagong lupa na ibibigay ng Diyos sa atin? Huwag po tayo, huwag po tayo matakot umalis. Okay? Kahit anumang mga dating ano natin, dating pamumuhay, umalis po tayo nating pamumuhay. Para makarating po tayo sa bagong-bagong lupain na inihanda ng Diyos para sa atin. Inihanda ng Diyos. Mas magandang lupa po yan. Mas maganda. Verse 2. Gagawin kitang isang malaking bansa. Ikaw ay aking pagpapalain gagawin kong dakila ang inyong pangalan, ikaw ay magiging isang pagpapala. Ang ganda ng promise ng Diyos. Okay. Noong tinawagan po siya ng Diyos, wala pa siyang anak. Wala pa po silang anak. Matanda na po si Abraham, di ba? Ilang taon po siya dito? Mga 75 years na. Yung asawa niya, si Sarah, 65 years na. Baok na. Walang pag-asa wala pa pong anak. Pero na amazing po yung promise ng Diyos, gagawin kitang isang malaking bansa. Kung malis po tayo sa dating lupain, ito po yung mangyari po sa atin. Okay. Maraming anak, mga anak po, maraming anak, apo, mga physical, spiritual meaning, pag umalis po tayo sa ating dating lupain, maraming mga kaluluwa ay maliligtas sa pamagitan po natin. Maraming kaluluwa. Pero kung nasa dating lupain pa tayo, so wala, walang mangyari. Gagawin kong dakila ang inyong pangalan. Okay? Yung pangalan mo ay gagawin, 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 gagawing uh, dakilahin. Okay. Ikaw ay magiging isang blessing pagpapala. So maraming tao ay uh, pagpapalain sa pamamagitan mo. Verse 3, Pagpapalain ko ang magbibigay ng pagpapala sa iyo, susumpain ko ang susumpa sa iyo. Ito po yung protection, protection po ng Diyos. So, iingatan po tayo ng Diyos. Kahit wala po, kahit walang sino mang kilala sa bagong lupain. Pero, sino po yung kasama ng Diyos? Si, uh, sino po yung kasama doon? Ang Diyos po yung kasama. Ang Diyos po yung kakilala. Okay? Kaya, may protection. So, babantayan kita, iingatan kita, hindi kita pababayaan. Yun po yung promise. Pagpapalain ko ang magbibigay ng pagpapala sa iyo. Susumpain ko ang mga susumpa sa iyo. Huwag kang matakot. Okay. Sasamahan kita. Hindi ka, hindi kita iiwanan. Hindi kita papabayaan. Tapos, sa, sa, sa pamamagitan mo, ang lahat ng angkan sa lupa ay pagpapalain. Magandang promise sa pamagitan mo maraming uh, angkan uh, lahi uh, bansa ay pagpapalain. So verse 4. Ano po yung ano po yung ginawa ni Abraham? Kayat umalis. Okay? Tingnan niyo po. Kayat umalis. Umalis si Abraham. Gawa po yan, gawa. Umalis na siya dahil mayroon po siyang pananampalataya. Dahil sumampalataya po siya sa mga ipinangako ng Diyos. Okay. Lupa, tapos, ano po yung mga bansa, saka yung blessing, mga protection. Sumampalataya po siya doon sa salita ng Diyos. Ito po ay unang nangyari sa kanyang puso, ito po yung dumating sa kanyang puso, kaya aalis ako o hindi, hindi po siya nagdalawang isip. Aalis ako. Gusto kong umalis. Dahil, yung pangako ng Diyos, yung layunin ng Diyos sa buhay ko, yung plano niya sa buhay ko, sana, yun ang mangyari sa akin. Alis ako dito. Okay. Kaya umalis na, umalis. Patungo sa bagong lupay. Pero hindi niya alam kung saan siya dadalin. Hindi niya alam kung ano po ang naghintay sa kanya doon. Basta umalis na, umalis. Umalis. Ito po ay bunga ng pananampalataya. Balik po tayo sa Hebrew chapter 11. Mas uh, detail po doon sa Hebrew chapter 11 yung patungkol sa pananampalataya ni Abraham verse 9. Sa pananampalataya siya ay dumayo sa lupang lupang pangako na tulad ng sa isang sa ibang lupain na nanyirahan sa mga tulda na kasama sina Isaac at Jacob at na kapwang mga tagapagmana ng gayon din pangako. So, dumayo, uh, sa pananampalataya siya ay dumayo, natira sa lupang pangako, yung promised land, tulad ng ibang lupain. So, parang foreigner siya, parang foreigner. Okay? So, maraming missionary po ay umalis sila sa kanilang sariling lupain at pumunta po sila sa ibang bansa. Maraming missionary. Okay? Ganito po yung promise ng Diyos. Umalis ka dyan at pumunta ka sa lupain na ituturo ko sa iyo. Kahit anong bansa, ituturo ko sa iyo. Gagawin kitang malaking bansa. Kaya sa una, isa lang siya, dalawa lang, pero pakalipas ng mga ilang taon, so marami na. Dumami na po yung mga ah, taong ligtas. Natupat po yung pangako ng Diyos. Gagawin kitang malaking bansa. Sino mang pagpapala sa iyo, pagpapalain ko rin sila. Sino mang susumpa sa iyo, ay susumpain ko. Yun po yung protection ng Diyos. Lagi, nandyan po yung protection ng Diyos. Tapos, sa pamagitan mo, maraming tao ay maliligtas. Kahit ibang bansa, may pero, kung mayroon, mayroon kasamang Diyos, sapat na yun. Kahit walang ibang mga kilala, kahit walang ibang mga ka, ka, ka kamagana, pero kung mayroon pong kasamang Diyos, so enough na, sapat na po yun. Enough condition. Okay. Sufficient condition. So, uh, verse 10, sapagkat siya ay umaasa sa lunsot na may mga kinasasaligan na ang plano ang nagplano at nagtayo ay ang Diyos. Yung bagong lungsod po ito, ito po yung shadow ng kaharian ng Diyos. Okay? Yung kaharian ng Diyos po ito yung lungsot na may mga kinasasaligan na ang Nagplano, nagtayo ay ang Diyos. Ito po yung city of heaven. Makalangin na lunsot. Ito po yung dadalin po, dito po tayo dadalin ng Diyos. Ito po yung ibibigay ng Diyos sa atin. Ang Diyos po ang nagplano, ang Diyos po ang nagtayo. God is architect, builder, and maker. So, ganun din po verse 11, Sarah, sa pananampalataya, maging si Sarah na isang baog ay tumanggap ng kakayahang makaanak. Bagamat lipas na sa tamang gulang, palipas ay itinuring niyang tapat ang nangako. Si Sarah, asawa ni Abraham, uh, isang baog. Baog. Kaya hindi siya nakapag-anak pero tumanggap ng kakayahan na ka baka anak dahil sa kanyang pananampalataya okay so pumunta po tayo sa Santiago chapter 2 verse 20. Santiago, chapter 2, verse 20. 20 and 21. Subalit, so, nais mo bang malaman o taong hangal, na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baok? Oh. So ito po yung uh, paliwanag po ng Diyos patungkol sa pananampalataya at gawa. Okay. So maraming tao po ay nagkaklaim, kailangan ito para sa kaligtasan pero mali po yun kailangan po yung kaligtasan sa pamagitan ng faith. Okay. Walang ibang paraan. Yung kaligtasan ay sa pamagitan ng faith. Ang sinasabi po dito, kung ganun, bakit mahalaga rin po yung gawa? Sabi dito, yung faith mo, kung walang kasamang gawa, baok? Ano pong meaning baok? hindi tunay hindi tunay yung faith mo kung walang kasamang gawa yung gawa po diyan ay ano po bunga resulta resulta alin po pag kumain ako ng pag kumain ako ng uh, durian durian gusto mo durian kung pag kumain ako ng durian ano po yung amoy Mabango o mabao? O, mabao. Okay. Yun po yung mga resulta. Okay. Kaya doon po napatunayan na kumain ako ng durian. Pero isang tao nagka-claim, ay ako din kumain ng durian pero walang, walang amoy. Kumain ba siya ng durian? Walang amoy. Okay. Nagsinunganin po siya. Pag kumain ka ng durian, dapat may amoy. Kung walang amoy, siguro tumingin ka lang, tumingin. Tingin-tingin lang sa durian. Hindi ka kumain. Tingin-tingin lang. Kaya may idea ay durian, mga ganitong mga balat, tapos maraming mga uh, matutulis na tinig, yung ganitong kulay, yung yellow. Siguro may idea ka, may knowledge ka, pero hindi pala kumain. Kaya walang amoy. Idea lang. May ganitong testimony, kasi narinig po natin yung mga testimony ng Krisyano, tapos Bible seminar, maraming Bible seminar, kaya may idea po tayo tungkol dyan. Baka tingin-tingin lang. Hindi pa kumain ng tunay na pananampalataya. Kaya sabi ni Jesus, kumain ka, kumain ka ng laman ko. Inumin mo, inumin mo ang dugo ko. Yung laman ko ay tunay na pakain, yung dugo ko ay tunay na inumin. Ako ang tinapay galing sa langit, sino mang kumain ng laman ko, sino mang uminom ng dugo ko, ay meron siyang buhay na walang hanggan. Kapag isang tao ay kumain ng laman ni Jesus at uminom ng dugo ni Jesus Kristo, dapat may amoy. Dapat may amoy ng Kristiyano. Okay? magandang samyo yon yung tawag samyo ni Kristo. Yun po yung dapat kumalat. Kaya dapat yung mga tao sa paligid po natin ay dapat magtanong po sila sa atin, anong kinain mo? Bakit, bakit ganito yung mga ibang, ibang amoy? Dapat magtanong po sila sa atin. Anong nangyari sa'yo? Bakit parang iba ka na? Parang nag-iba ka na, hindi yung dating tao. Hindi yung dating kilala. So, yun po yung bunga ng pananampalataya. Verse 21, ay Santiago chapter 2, verse 14. Magmula verse 14, babasahin ko po ilang, ta ilang verses from verse 14. Ano ang pakinabang mga kapatid ko? Kung sinasabi ng sino man na siya ay may pananampalataya unit walang mga gawa. Mailigtas ba siya ng kanyang pananampalataya? Kung ang isang kapatid na lalaki o babae ay namumuhay ng hubad at kinukulang sa pagkain sa araw-araw. At ang isa sa iyo ay magsabi sa kanila, humayo kayong payapa, magpainit kayo at magpakabusok. Subalit hindi mo hindi ninyo sila binibigyan ng mga bagay na kailangan ng katawan. Anong pakinabang yon? Kaya't ang pananampalataya na nag-iisa, kung ito ay walang mga gawa, ay patay. Subalit, may magsasabi, ikaw ay mayroon pananampalataya at ako ay mayroon mga gawa, ipakita mo sa akin ang inyong pananampalatayang walang mga gawa at ipapakita ko sa pamagitan ng aking mga gawa ang aking pananampalataya. Sumasampalataya ka na ang Diyos ay isa. Mabuti ang inyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay sumasampalataya at nanginginig pa. So verse 21. Kinukuha po niya yung example po ni Abraham. Sa itong explanation, kasi napakahalaga po ito. Okay? Yung pananampalatayang walang gawa ay baog patay. Okay. Kailangan po natin suriin yung ating pananampalataya hindi sa pamagitan ng ating bibig, kundi sa ating mga buhay. May, may bunga ba sa aking pamumuhay? May change ba tayo? May change. Yun po yung uh, kailangan po natin gawin. Kaya si Abraham po ay kinukuha po ni Santiago sa kanyang paliwanag. Verse 21. Hindi ba ang ating amang si Abraham ay inaring ganap sa pamagitan ng mga gawa ng kanyang inihandok si Isaac na kanyang anak sa ibabaw ng dambana? Verse 21. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa at ang pananampalataya ay naging ganap sa pamagitan ng mga gawa. So, pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa. Pananampalataya ay kumikilos. Okay. Kung pananampalataya po ay pumasok sa ating puso, okay, kapag nangyari po ito sa ating puso, yung pananampalatay ay humihimok sa atin, nag-drive sa atin. Di ba yung tatay po dito, may experience po kayo sa alak. Tama po? Pag nainom, pag uminom kayo ng alak, anong nangyari sa katawan? Hmm? Init. Tapos, ano pa? Hmm? Nahilo? Masaya o hindi? Nagiging masaya o hindi? Pag uminom yung tatay lang, okay? Pag uminom kayo ng alak dati, nagiging masaya o hindi? Kung hindi masaya, bakit nagiinom pa? Bakit hinahanap pa ng kinabukasan? So, naging masaya, parang wala ng, wala ng pag-alala. So, Kaya kinabukasan, so naghahanap pa. Pag may pera, naghahanap pa. Pag uminom ng alak, may nangyari. May nangyari. Ganun po, pag pumasok po sa atin yung pananampalataya, okay, yung Holy Spirit po ay nandito, siya po yung gumagabay sa atin, kumikilos po sa atin, yung Holy Spirit parang pag-inom ng alak, nagiging masaya. Tapos dati, so, mahiyain masyado, mahiyain. Dating character, ugali, mahiyain. Pero pag uminom ng alak, mahiyain pa o matapang na? Ha? Huh? Ha? Huh? Matapang na, sumisigaw pa. Kumakanta pa. Saan galing po yung katapangan po niya? Sa dilir, sa dilir yung po yan? Hindi po. Sa dilir yung mahiyain. Mahiyang magsalita, mga takot. Yun po yung original ugali. Pero pag naginom ng al matapang. Walang takot. Yun po yung krisyano po. Maging matapang, kaya matapang na nag-evangelize kahit pinapagalitan ka, pinatatawanan ka ng mga kapitbahay, okay lang. Okay lang sa akin. Diktas ka dapat. Kung hindi ka diktas, imperno ka. Dapat mong maalaman ito. Ito yung katotohanan. Bible dapat mong kilala. Kung hindi, mapapahama ka sa imperno. Matapang. Saan galing po yung katapangan? Galing sa Holy Spirit. Hindi po yung sariling ugali po yan. Yung ugali mo ay mahiyain. Yung original character, hindi ganong original character. Kahit ilang bote ng alag ay nag ng isang tao, pero yung Holy Spirit, wala po siyang ganong kapangyarihan, wala po siyang ganong mga makapangyarihan na makapagbago ng isang tao? Kaya, ito pa yung napakahalaga po, kung walang changes sa pamumuhay, kahit mabagal, okay lang, yung mga bilis ng change ay iba-iba, depende sa tao. Kahit mabilis yung change o mabagal yung change, so okay lang. Basta dapat may changes. Kahit mabagal man, dapat may changes sa buhay, yun po yung bunga, yun po yung ebidensya ng kadiktasan natin. Pero one year, two year, walang changes. my question po ako, my question po ako, kumikilus ba ang holy spirit sa kanya? gumagabay ba ang holy spirit sa buhay niya? bakit walang changes? kaya self check po kailangan po natin self check sa pagsusuri sa sariling pagsusuri kaya eh uh, kilalanin po natin yung ating sarili pag-aralan po ninyong mabuti ang inyong sarili hindi lamang po yung mga subject subject sa school o hindi lamang po yung mga problema ay pag-isipan po natin pati yung ating sarili ay kailangan po natin pagisipan isipan ng mabuti kung tungkol sa sarili ko. Kailangan po i-analyze natin yung ating sarili. Kung kamusta ba ako? Kung ano ba yung problema sa buhay ko? Okay. Wag po tayo mag-focus sa mga ibang tao o mga problema lang lamang. Yung ating sadili po ay kailangan natin pag-aralan at pag-isipan at evaluation. Kung ganon, doon po makikita po natin maraming bagay na kailangan pa improve. improve. Ah, ito ay kulang cool sa akin. Kapag ito yung kulang, cool so kailangan po natin mga ayusin ito kung mayroon po tayong kulang. Kung mayroon po tayong sobra, so kailangan po natin bawasan. Kapag may kulang, kailangan dagtagan para maging maayos yung ating Christian living. Verse 23, Kaya natupat ang kasulatan na nagsabi, si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at ito ay ibinilang sa kanya na katuwiran. Malinaw po, di ba? Si Abraham ay sumampalataya sa Diyos, ito ay ibinilang sa kanyang katuwiran. So, yung righteousness, God's righteousness ay um, true, uh, true uh, faith. Kaya ito yung Santiago ay may challenging message po ito, Santiago. May challenging message po ito sa mga Kristiyano. Kaya gusto rin ko po iparating ito sa mga kapatiran dito. Dahil ito po yung dapat uh, i-check po natin. Pananampalatayang walang gawa ay ano po? atay hindi tunay bao kung may pananampalataya dapat may kasamang gawa okay kung walang gawa yung faith ito ay hindi tunay so naintindihan po ba so Balik po tayo sa Hebrew chapter 11. Kaya sa itong taon 2024 sana, lahat po lang mga ng Tanawang Church, ipakita po natin yung ating pananampalataya. Hindi lamang sa bibig o testimony lamang sa pamagitan ng ating buhay. Okay? Ipakita po natin yung ating faith pananampalataya sa pamagitan ng ating gawa, buhay. Okay? Huwag po tayo makontento sa ating pagdalo sa linggo sa Sunday. Huwag po tayo makontento sa mga pagdalo sa Sunday sermon. Hindi po yan Christian living. Yung ating Christian living, hindi lamang po sa linggo. So, napakahalaga po yung ating pagtitipon dito sa every Sunday. Napakahalaga po ito. Yung gathering dito, tapos mga sermon listening, tapos testimony, yung sharing fellowship. Napakahalaga. Pero huwag po tayo makontento sa itong fellowship lamang. Ito po yung parang ano po? Mga charging time. Charging? Charging time. Mga Gasolina. So, nagpapagkasuli po tayo sa itong mga gawain. Yung ating pananampalataya ay na napapatunayan po saan po? Sa bahay. Sa bahay, sa school, sa trabaho. Doon po, doon po lumalabas yung totoong pananampalataya po natin. Kung kamusta ba yung ating buhay sa bahay? Kamusta ba yung ating buhay sa school? Sa trabaho? So doon po, lumalabas sa uh, yung totoong yung pananampalataya pala po natin. Yung ugali po natin sa bahay. Yung ating mga attitude sa school. Tama, pagtama sa pag-aaral. May problema po yan pagtama sa pag-aaral, pag ayaw sumuno sa magulang, may problema. So, kailangan po natin i-check yung ating pananampalataya. Dapat walang daya sa trabaho. So, kailangan po, kailangan po yung obedience sa magulang, sa teacher, tapos yung two, um, gusto kong i ano po uh 2 h1f ito po yung uh, lagi ko po na re-remind sa aking sadili o sa mga anak kong dalawa kung saan ka man pumunta kung saan ka man dinadala ng Diyos ito sana 2 h1f ay lagi matutunan mong mabuti 2h humility, humble. Isa pa, honest. Okay? Honesty. Tapos, faithfulness. Tatlo. Humble, dapat, so, honest sa lahat ng bagay. Tapos, masipag faithfulness sa mga ito yung katapatan katapatan pwede po yung i, uh, pwede pong maintindihan po natin yung katapatan ay kasipagan katapatan kasipagan kung walang kasipagan mahirap maging matatag ma matapat, okay kahit mahirap man, so tuloy-tuloy sa sipak. Masipak sa anumang ginagawa po natin, masipak. Kung ganon, magiging maayos. Okay. Kahit sino ma ang kasama mo sa school, sa kaibigan, sa trabaho, magiging okay yung relation mo sa kanila. Relation. So humble tapos humility and honesty and faithfulness o Ito po yung sana uh, mangyarin po sa ating uh, Christian living So Bali po tayo sa Hebrew chapter 11 Verse 17 Sa pamamagitan ng pananampalataya ng subukin si Abraham ay kanyang inihandok si Isaac. Siya na tumanggap ng mga pangako ay handang maghandok ng kanyang buktong na anak. Na tungkol sa kanya ay sinabi, kay Isaac ay tatawagin ang inyong bini. Verse uh, 19 po, verse 19. Basahin po natin ito. 3, 2, 1. So, yung ating pananampalataya ay gusto ng Diyos testing, subukin gusto ng Diyos malaman kung uh, uh, tunay ba yung ating pananampalataya, yung testing. Subukin. Mas matindi po yung pagsubok ng Diyos dito. Okay. Mas matindi po. Di ba nung nung tinawagan siya ng Diyos, maganda po yung promise. Okay? Maganda po yung pangako ng Diyos. Kaya sumunod si Abraham. Kahit hindi madaling sundin, pero sumampalataya siya sa mga ipinangako ng Diyos. Umalis po siya sa kanyang kamaganang, sa bahay ng kanyang ama, yung kakilala, umalis, iniwanan. Tapos pumunta siya sa bagong lupa. Pero dito po, mas matindi po yung testing ng Diyos. Ano po yung testing po ng Diyos? Ano po yung utos ng Diyos? Ialay mo, ihandok mo ang inyong anak. Ihandok mo ang inyong anak. So, ano ang plano ng Diyos? Ano po ang nasa isip ng Diyos? Bakit? Ganito po yung hiningi, hiningi ng Diyos. Ihandok mo ang anak mo. Ang Diyos ba family breaker? Okay. Gusto ng Diyos yung broken family? Bakit ganito po yung utos ng Diyos? I-handok mo ang anak mo sa akin. Alam na alam ng Diyos, di ba yung ating anak ay pinakamahalaga sa ating buhay? Mas mahalaga sila kaya sa aking sariling buhay. Pwede akong mamatay para sa anak natin. Mas madali, ako lang ihandok sa Diyos. Pero bakit anak ko ay gusto ng Diyos ihandok? Ano po yung purpose? Ano ang layunin ng testing ng Diyos? Ano po yung gusto ng Diyos malaman? Kailangan po natin pag-isipan ng mabuti kung ano po ang gusto ng Diyos malaman dito. Ano ang ano ang sino tinetesting ng Diyos dito? Ano po ang uh, sinusubok ng Diyos dito. Yung ating pananampalataya. Yung ating puso. Alam mo yung ating puso hindi po madaling lumalabas. Yung ating puso ay lumalabas doon sa pagsubok. Doon po sa testing yung ating puso ay lumalabas. Kung ano po ang pinaka number one, anak ba ang number one, o Diyos ba number one? Yung anak, saka yung Diyos, sino po yung dapat number one? Diyos po yung dapat number one. Magulang, Diyos, sino po yung dapat number one? Diyos po yung dapat number one. Lahat ng family po ito, lahat po ng mga na saat ini-enjoy po natin, galing sa Diyos. Ang Diyos po ang nagbigay. Dapat clear po ito, clear. Lahat ng mga family, yung mga magulang, yung mga anak, yung mga trabaho natin, yung mga lahat po ng mga nasa akin ngayon, ini-enjoy po natin, ay galing sa Diyos. Ang Diyos po ang nagbigay sa atin. Nagbigay. Kung siya po yung nagbigay, meron siyang karapatan na humingi, ibalik mo. Ibalik mo sa akin ang ibinigay ko sa iyo. May problema sa request ng Diyos? Galing sa akin yan, kaya ibalik mo. Ibalik. Meron po siyang karapatan na humingi ng anumang bagay sa atin. Galing sa akin yan, ibalik mo. Pero, di ba, iniisip po natin, hindi pwede sa akin yan, sa akin. Yung pera sa bulsa ko, sa akin yan, akin yan. Yung anak ko, may, may anak ko yan, anak ko. Pinakamatinding testing po ito. Ya alaimo ihandog mo si Isaac. Pumunta po tayo sa Genesis chapter 22. verse 1. Pagkatapos ng mga bagay na ito, sinubok ng Diyos si Abraham. Sinabi sa kanya, Abraham, at sinabi niya, narito ako. At kanyang sinabi, kunin mo ngayon ang inyong anak at ang inyong kaisang-isang anak na si Isaac na inyong minamahal Pumunta ka sa lupain ng Moria, ialay mo siya bilang handok na susunugin sa itaas ng isa sa mga bundok na aking sasabihin sa hmm? Parang gusto natin tanggalin itong chapter. <laughs> Sana, wag po ganito sa akin. Pero bakit isindulat ng Diyos ang itong studia dito sa Biblia para kanino? Para sa atin. Dahil the same testing nangyari sa atin. Yung parehong pagsubo, parehong testing ay ginagawa ng Diyos sa atin. Yung anak mo, ang inyong minamahal, minamahal mo ano po yung minamahal po natin? Kung cellphone po ay minamahal, cellphone, ialay natin ito sa Diyos. Okay. Ano mang minamahal po natin sa buhay, kung siya po yung mas mauna sa Diyos, ito po yung hinihingin ng Diyos sa akin. Ito po yung sinasabi ng Diyos sa ating lahat, ang inyong minamahal, minamahal mo kay sa akin. Ialay sa akin, ibigay sa akin. Bilang handok na susunugin, anong ibig sabihin susunugin? Okay. Sa itaas ng isa sa mga bundok na aking sasabihin sa inyo, kaya yung verse po ito, yung storya po ito ay hindi po ito welcome message sa maraming tao. Puro blessing, 'di ba? Blessing po yung hinihingi po natin sa Diyos. Pero ito yung hinihingi ng Diyos sa atin. 'Di ba parang malayo po yung ating hinihingi sa Diyos? Yung ating yung ating dasal pagdadasal sa Diyos. Saka yung hinihingi ng Diyos sa atin, parang iba. Ano po yung hinihingi ng Diyos sa atin? Okay. Seek ye first. Seek God first. Put God first sa lahat ng ating buhay. Nasa sentro, ilagay po natin ng Diyos. Nasa, hindi po tabi-tabi lang. Yung mga tira-tira lang ibigay natin sa Diyos, hindi pwede. Yung mga tira-tira ng oras, yung mga tira-tira budget lang ibigay sa Diyos, hindi pwede. Kung gano'n lang po, ayaw ng Diyos tanggapin. Gano'n mga tiratirang bahay sa ating buhay. Tiratirang bahagi sa ating buhay. Yung Diyos po ay dapat sentro sa lahat ng ating plano. Okay. Sa ating pag-aaral, dapat ang Diyos ay ilagay sa sentro. Bakit nag-aaral po tayo? Para sa sarili? Hindi po para sa Diyos. Kung ganun po yung ating purpose sa ating pag aral o sa ating trabaho, dapat ganun din po yung ating proseso, procedure. procedure. Kailangan po natin unahin ang Diyos sa lahat ng bagay. Put God first. Put God first. Sa lahat ng ating schedule, sa lahat ng ating plano, God first. Tapos, yung ibang oras, yung ibang mga budget. So, gagamitin para sa mga sa daily. Kaya, so ito po yung challenging, napaka-challenge po ito sa lahat ng Krisyano. Ako mismo, pag uh, Bagdumana ko sa itong mga story, hindi po ito madaling i-share sa inyo. Kahit ako mismo, hindi po, madali, hindi po ito madali sa akin bilang topic ng sermon. Dahil ako mismo ay sinusubok ng Diyos ng ganito. Yung anak pong dalawa, ialay sa akin. Yung mga familia mo, okay. ano mang minamahal mo, ialay sa akin. Gusto kong maging nasa number one. Yun po yung hinihingi ng Diyos sa atin. Hmm. Pero, ito po yung kalooban niya. Wala kong ibang masasabi sa inyo, kundi sinasabi ng Biblia. Okay. Ito po yung, kaya si Abraham po, um, nung tawagin siya, sumunod, pumunta. Nung subukin siya, okay, sumunodin po siya, sumunod. Verse 7, Nagsalita si Isaac kay Abraham na kanyang ama, Ama ko, at kanyang sinabi, narito ako anak. Sinabi niya, narito ang apoy at ang kahoy, unit na saan ang korderong handok na susunugin. So, dinala po nila yung apoy sa kayong kahoy. Pero anong, anong wala? Yung handog, dapat may handog. So, wala. Kaya yun po yung tanong po ni Isaac. So, Papa, Papa, Nasaan yung kordero na susunugin natin? Kasi ay alam din po niya na dapat mayroon yung hayop na susunugin. Pero kahoy, apoy lang. Kaya gusto niya yung tanong po niya. Anong sabi ni Abraham? Ikaw yun. <laughs> Ganun po yung sabi ni Abraham? Hindi po. Mahirap. Hindi pwede masabi. Anak ko, ang Diyos ang makakaloop ng korderong handok na susunugin. Ang Diyos po ang maghanda, makakaloob. Pero sa puso ni Abraham, umiyak siya. Dahil alam niya kung ano ang dapat gawin. Okay. Sa puso ni Abraham, ganito po, di ba? Ikaw yung handok. Ikaw yung handok. So, doon sa puso ni Abraham, anong meron? Isipin po natin. Gusto niya patayin yung anak niya, hindi. 'Yun po yung pinakaayaw. Pero isinama din isinama ni Abraham yung anak niya, Isaac, para ialay sa Diyos. Okay? Ito po yung gawa, ito po yung gawa. Pero yung gawa ay galing sa pananampalataya. Kung walang pananampalataya, kung wala po siyang faith, hindi pwede ganito. Okay. Anong uri ng faith nasa puso ni Abraham? Yun po yung kailangan po natin kunin. Kailangan po natin matutunan. Verse 9. Ah, Sila'y dumating sa lugar na sinabi sa kanya, ng Diyos, nagtayo doon si Abraham ng isang dambana. Inayos ang kahoy. At tinalihan si Isaac na kanyang anak at inilagay sa ibabaw ng kahoy na nasa ibabaw ng dambana. Iniunat ni Abraham ang kanyang kamay at hinawakan ang patalim upang patayin yung kanyang anak. So, tinalihan si Isaac sa ibabaw ng ka, tapos inilagay siya sa ibabaw ng kahoy na ibabaw na isang tampana. Parang itong kanitong dambana tapos yung kahoy muna tapos doon sa doon inilagay si Isaac. Tapos inunat po niya yung kanyang kamay, ano po yung nasa kamay, isang patalim na tapos patain papatay niyang anak niya. Anong uri ng faith nasa puso ni Abraham? Anong uri ng faith? Okay. Verse 11 po. Uh, ah, verse 12. Basahin po natin ito ng sabay-sabay, 3 2, 1. At sa kanya'y sinabi, Huwag mong sasakta ng bata. Gawa man siya ay anuman. Sapakat ngayon ay nalalaman ko na ikaw ay may sa Diyos. At hindi mo ipinakait sa akin ng inyong anak, ang inyong kaisa-isang anak. Huwag mong sasakta ng bata. So, ano po yung gusto ng Diyos makita ano po yung gusto ng Diyos malaman kay Abraham? Okay? Ano po yung number one? Okay? Yun po yung tanong po sa atin. Ano po ba yung number one sa atin? Trabaho ba? O Diyos ba? Yung familia ba? O anak ba? O pag-aaral ba? O Diyos ba? Ano po yung number one? Ayaw ng Diyos maging number two. Ayaw ng Diyos maging number three. Ano mang number one sa buhay po natin, yun po yung Diyos-Diyosan sa harap ng Diyos. Ano mang number one sa ating buhay, pag-aaral ba number one sa inyo, yun po yung Diyos-Diyosan sa harap ng Diyos. Trabaho ba number one sa atin, yun po yung Diyos-Diyosan sa harap ng Diyos. Sumasamba tayo sa Diyos Diyosan araw-araw. Yung mga ribulto, ribulto. So, kahit hindi po tayo sumasamba sa ganang mga nakikitang ribulto, pero sa ating puso, yung number one, yun po yung Diyos Diyosan. Yung pinaka number one sa ating puso. Ayaw ng Diyos maging number two. Yun po yung testing ng Diyos. Pero doon po sa puso ni Abraham, kahit napakahirap gawin po ito, papatayin yung saliling anak. Hindi pwede. Hindi ma-imagine po ito. Pero si Abraham po ay sumunod doon sa utos ng Diyos dahil meron po siyang pananampalataya. Anong uri ng pananampalataya? Balik po tayo sa Hebrew chapter 11. Verse 18. na tungkol sa kanya ay sinabi, kay Isaac ay tatawagin ang inyong bini. Okay? Ito po yung hinawakan po ni Abraham. Ito po yung hinawakan po ni Abraham. Kay Isaac, tatawagin ang inyong bini. Ibig sabihin, di ba yung promise ng Diyos, ay matutupad sa pamamagitan po ni Isaac po ito. Okay. Kung wala po kung wala po si Isaac, hindi matutupad yung promise ng Diyos. Pero yung utos ng Diyos kay Abraham, ialay mo yung Isaac po ito. Kaya inisip nag po si Abraham, kung patay na po yung Isaac, paano matutupad yung pangako ng Diyos? Kasi yung pangako ng Diyos ay sa pamagitan ng Isaac. Pero yung utos ng Diyos, ialay mo yung Isaac. Kaya, so, naunawan po ni Abraham, kahit papatain ko itong Isaac, anong gagawin ng Diyos? Bubuhayin siya ulit. Bubuhayin siya ulit ng Diyos. Yun po yung uh, hinawakan po ni Abraham. Verse 9, itinuring niya na maging mula sa mga patay ay maring buhay ng Diyos ang isang tao. Mari buhayin ng Diyos isang tao. Yun po yung faith ni Abraham. Kaya kahit papatayin ko itong anak, ayaw ko talaga ito. Pero, inuna ko ang Diyos. Ang Diyos ang number one sa akin. Ito yung anak ay galing sa Diyos. Yung anak kong ito ay galing sa Diyos. Siya po yung humingi sa akin. Ito, mayroon po siyang karapatan sa na humingi sa akin. Kaya ibabalik ko ito sa kanya. Kahit papatain ko itong Isaac, pero ito po ay bubuhain ng Diyos muli upang matupad yung promise ng Diyos. Naintindihan po ba? My faith sa puso. Okay. Kung ialay po natin yung ating anak o yung uh, po, kung ialay po natin yung ating uh, pag-aaral sa Diyos, So, i mo yung study mo sa akin. Kung i-alay po natin yung ating study sa Diyos, tapos unahin ang mga gawain ng Diyos. Kung ganun, babaksak po tayo sa subject, hindi po yan mangyari. Takot lang takot. Kapag i-alay po natin yung ating mga minamahal sa Diyos, sabi ng Diyos, wak mong sasaktan yon yung pag-aaral natin, yung trabaho po natin ay maulat. Ma -ulat. Yan po yung promise ng Diyos. God seek ye first. Yung kanyang kaharian, yung kanyang katuhiran. Kung gano'n, kung ialay po natin yung ating minamahal na anak, mga pag-aaral, yung trabaho, kung gano'n po, makikita mo kung paano kumilog, kumikilos ang Diyos sa ating pag-aaral, sa ating trabaho, sa ating pamilya. Hindi po mapapahamak sila. Maulat po sila. Maulat. <clears throat> Kaya, ialay po natin sila sa Diyos. Ialay po, ialay <coughs> po natin yung ating minamahal sa Diyos para ang Diyos po ay maging number one. Huwag po tayo matakot. Buhay ang Diyos. Hindi po siya patay. Buhay ang Diyos. Kailangan po natin makita, kailangan po natin ipakita sa Diyos yung ating puso sa pamagitan ng obedience. So, <coughs> saat kaya si Isaac po ay uh, shadow po siya ni Hesu-Kristo. Si Abraham po ay anino ng Diyos ng Ama. Saka si Isaac po, 'di ba? Uh, inilagay po siya sa ibabaw ng dambana sa ibabaw ng kahoy. So dinala po niya yung kahoy, 'di ba? Si Isaac po ay uh, anino ni Hesu-Kristo. Binuhay si Jesus muli sa mga patay. Ganon din po si Isaac ay patay na po sa puso ni Abraham. Namatay na po siya sa puso ni Abraham. Inialay po ni Abraham yung kanyang anak. Inialay na sa puso. Inunat po niya yung patalim upang papatain yung kanyang anak. Kaya doon po sa puso ni Abraham, inialay na niya yung kanyang anak. Kaya si Isaac po ay uh, bully niyang tinanggap. Si Isaac po ay shadow ni Hesus Kristo. Ganon din po, ganon din po yung at uh, hinihingi po ng Diyos sa atin. Verse 6 po, Sa pananampalataya si enogay dinalang uh, verse 6 po, Kung walang pananampalataya, hindi maaaring kaluktan ng Diyos. Sapakat, ang sino mang sa Kanya ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay ng kantimpala sa mga masigasik na humahanap sa Kanya. Masigasik na humahanap sa Kanya. Nasaan po yung ating sigasik saan po tayo sigasik saan po tayo may sigla hmm? dapat may sigasik po tayo sa ating paghahanap sa Diyos Hebreo chapter 10 Hebrew chapter 10 verse 35. Kaya duwag ninyong itakwil ang inyong pakitiwala na may dakilang kantimpala. 36. Sa kailangan ninyo ng pagtitiis upang kapag inyong Uh, magampanan ang kalooban ng Diyos ay ta ta uh, tanggapin ninyo ang pangako So 37 38 basahin po natin Sapakat sa sandaling panahon ay siyang tumarating dara ay darating hindi maalanta Unit ang aking matuwid na lingkod ay mabubuhay sa pananampalataya Unit kung siya ay tumalikot ang aking kaluluwa ay hindi malulugo sa kanya. Verse 39, Uni, tayo ay hindi kabilang sa mga umuurong, kaya sila ay napapahamak, kundi kabilang sa mga mga may pananapalataya kahit naliligtas. <clears throat> hindi tayo kabilang sa mga umuurong, umaatras, natatakot, Saan po takot tayo? Okay. Takot po ba tayo sa kamatayan? Diba yung ating Diyos na pinaniwalaan ay may kapangyarihan na buhayin ang mga patay sa mga So, meron po tayong pag-aasa. Yun po yung ating pananampalataya. Kahit mamamatay tayo, bubuhayin tayo ng Diyos bubuhayin muli tayo ng Diyos. Hindi po tayo kabilang sa mga umuurong. Kabilang po tayo sa mga may pananampalataya. Yung pananampalataya po natin, may kasama. Anong kasama? Kasamang gawa. kung pananampalataya lang, walang kasamang gawa, so, hindi tatanggapin ito ng Diyos. Kagaya po ni Abraham, kaya nung sumampalataya siya sa pangako ng Diyos, umalis po siya, umalis, at pumunta sa bagong lupain. Nung subukin siya ng Diyos, na ialay mo ang inyong kaisang-isang anak na minamahal mo, So, inialay po niya sa Diyos. Dahil sa pananampalataya. Kaya sana po, sa itong taong 2024, <clears throat> so, ipakita po natin yung ating puso, yung ating pananampalataya sa pamagitan ng uh, pagsunod sa kanyang otos, kaloban. Okay? So, manalangin po tayo. Salamat po Panginoon sa minsahe na ibinigay, ipinakaloom niyo po sa amin. Tulungan niyo po kami sa aming mahihinang pananampalataya. Sa iyo lamang po kami umaasa. Patibain po ang aming pananampalataya at pagtitiwala sa inyo. Upang patuloy po kami sa aming paglakad ng itong paglilingkot sa inyo, Panginoon. Yung mga mahal po namin sa buhay na hindi paligtas, nawa mabigyan po silang lahat ng pagkakataon na makinig ng salita ng Ibanghelyo at makasama din po sila sa parehong pag-asa po namin sa buhay na walang hanggang sa langit. Kamitin niyo po ang bawat isa sa amin dito para sa inyong maluwalhating kalooban. Ipinagtitiwalan po namin ang aming natitidang panahon sa buhay sa inyong mahabagin at makapangyayan kamay. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen.